Sa gitna ng mga pagsubok at bigat ng buhay, madalas nating maramdaman ang panghihina at kawalan ng pag-asa. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, nariyan ang Diyos na kailanman ay hindi tumatalikod sa kanyang mga anak. Sa bawat luha at hinagdis, siya ang nagbibigay lakas, pag-asa at katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ang panahong puno ng kahirapan ay hindi tanda ng paglimot ng Diyos, kundi paanyaya upang lalo tayong lumapit at magtiwala sa Kanya. Huwag kayong mangamba tungkol sa anumang bagay, sa halip idulog ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos ay hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Filipos chapter 4 verse 6 to 7. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso at isipan. Isantabi muna ang mga alalahanin at bigat ng damdamin, at ituon ang ating atensyon sa presensya ng Diyos. Tanggapin natin ang Kanyang kapangyarihan at higit sa anumang pagsubok, at siya ang tanging makapag-aahon sa atin mula sa ating kalagayan. Sa panahong ito ng katahimikan, ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat, ang ating takot, pangarap at pangangailangan, sapagkat siya lamang ang ating tunay na sandigan. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong bugbog ng pangamba. Isipan na hindi na makaisip ng solusyon at katawang halos wala ng lakas. Sa bawat araw na lumilipas, Panginoon, ramdam namin ang hirap ng buhay, ang bigat ng responsibilidad, ang lalim ng pangangailangan, at ang patong-patong na pagsubok na tila hindi na natatapos. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang pinipili naming lapitan, dahil ikaw ang tanging hindi nagbabago. Panginoon, sa tuwing napupuno ng alalahanin ang aming mga puso, sa tuwing kami napapaluha sa katahimikan ng gabi, sa tuwing kami nagbibilang ng bariyang kulang pa sa araw-araw na gastusin, ikaw po ang aming pinaghahawakan. Hindi po namin palaging naiintindihan kung bakit tila ba sunod-sunod ang kakapusan at kabiguan sa aming buhay. Ngunit nagtitiwala kami na sa likod ng lahat ng ito ay may mabuting layunin ka pa rin. Kung ang aming mga kamay ay wala nang mahawakan kundi ang hangin, Panginoon, ikaw po ang maging aming sandigan. Kung ang aming bulsa ay walang laman, punuin mo ito ng pag-asa. Kung ang aming tahanan ay salat sa materyal na bagay, puspuson mo ito ng iyong presensya at kapayapaan. Turuan mo po kaming makita ang halaga ng mga simpleng biyaya, ang halakhak ng isang anak, ang mainit na kanin sa mesa, ang simpleng salamat mula sa isang kabiyak, ang muling pagising sa umaga. Panginoon, sa panahong kami pinanghihinaan ng loob, palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Paalalahanan mo kami na kahit ang mga ibon sa langit ay hindi nagtatanim, ngunit hindi mo pinapabayaan. Kaya kami na iyong minamahal ng higit pa sa kanila ay kailanmay hindi mo iiwan. Sapagkat kami dinadalaw ng takot,
palitan mo ito ng kapayapaan. Kapag kami lumulubog sa pag-aalala, itaas mo kami ng iyong mga kamay. Hindi po namin hangad ang karangyaan, kundi ang katiyakan na hindi mo kami kailanman pababayaan. Hindi man kami palaging may sapat na pera, pero kung kami ay may kapayapaang galing sa iyo, sapat na iyon. Hindi man kami laging tagumpay sa paningin ng mundo, ngunit kung kami ay naglalakad sa liwanag ng iyong biyaya, kami tunay na pinagpala. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw. Kahit na hindi malinaw ang aming kinabukasan, bigyan mo kami ng tapang upang patuloy na magsikap. Kahit na hindi agad namin makita ang bunga ng aming pagpapagal, bigyan mo rin kami ng puso na marunong magpasalamat. Hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa mga sandaling kami ay kapos. Sapagkat sa kahirapan, mas lalong nahuhubog ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming maging bukas palad sa kabila ng kakulangan, na kami ay maging instrumento ng pag-asa at pag-ibig sa aming kapwa, na kagaya rin naming dumaranas ng pagsubok. Turuan mo kaming magbahagi hindi lamang ng material na bagay, kundi ng pag-asa, ng dasal, at ng presensya. At kapag dumating na po ang panahon ng iyong pagtugon, ang panahong ang aming mga luha ay mapapalitan ng kagalakan, ang aming mga kamay ay muling mapupuno, ang aming mga pangarap ay muling mabubuo. Hayaan mong maibalik namin ang lahat ng papuri sa iyo, sapagkat sa simula, sa gitna, at sa wakas ng lahat ng bagay, ikaw lamang ang aming yaman na hindi kailanman nauubos. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong kabutihang hindi sumusuko. Kahit kami ay paulit-ulit na nadarapa, salamat sa grasya mong sapat para sa bawat araw. At sa pangakong hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan, ito po ang aming taimtim na panalangin. Mula sa pusong pagod, ngunit kumakapit pa rin. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang aming tagapagligtas at pag-asa. Amen. O Diyos na tapat sa lahat ng panahon, kami po ay lumalapit sa iyo na may dalang bigat na halos hindi na namin kayang buhatin. Ang aming mga balikat ay pinapasan ang problema ng pamilya, kabuhayan at kinabukasan. Minsan, parang walang liwanag sa dulo ng tunnel. Parang araw-araw na lang ay paulit-ulit ang laban at tila walang pagbabago. Panginoon, pagod na po ako. Hindi lang katawan ang pagod, kundi pati na rin ang puso't isipan. Nakangiti ako sa harap ng iba, pero sa likod ng bawat ngiti ay may tanong na walang sagot. Paano na bukas? Paano ang mga anak ko? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Ngunit sa gitna ng mga tanong, may bahagi pa rin ang puso kong naniniwala na hindi mo po kami iiwan. O Diyos, sa bawat pagkadapa, tulungan mo akong bumangon. Kapag wala na pong masandalan, kayo po ang maging unan ng aking pagod. Kapag wala na akong ibang marinig, kundi ingay ng pag-aalala, ikaw po ang maging tinig ng kapayapaan. Kapag wala na akong ibang makita, kundi dilim ng kahirapan, ikaw po ang liwanag na magbibigay ng direksyon. Turuan mo akong magmalasakit kahit wala akong maraming dahilan. Turuan mo akong kumapit
kahit pakiramdam ko ay nauubusan na ako ng pananampalataya. Paalalahanan mo akong ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa laman ng aking wallet, kundi sa laman ng puso kong nagtitiwala sa iyo. O Diyos, kung hindi mo man agad alisin ang kahirapan, baguhin mo po ako sa gitna nito. Gamitin mo ang panahong ito para hubugin ako, para turuan ako ng tunay na pagtitiis, pagpapakumbaba at pag-asa. At kung sakaling ang kasagutan sa aking mga panalangin ay hindi pa ngayon, turuan mo akong maghintay ng may galak at pananampalataya. Nais kong makita ang kahirapan hindi bilang sumpa, kundi bilang proseso, isang daan kung saan ako mas mapapalapit sa iyo. Sapagkat sa panahon ng kasaganaan, madaling makalimot. Ngunit sa panahon ng kawalan, doon ko tunay na nararamdaman ang iyong presensya. Doon ko naririnig ang iyong tinig. Doon ko nakikilala ang iyong pagkalinga. Panginoon, kung sakaling may taong makakabasa o makarinig ng panalangin ito, na dumaranas din ng matinding kakulangan, naway ito'y magsilbing paalala sa amin pareho, na hindi pa tapos ang kwento at ang Diyos ay laging gumagawa sa likod ng katahimikan. Bigyan mo po kami ng lakas na patuloy na bumangon bawat araw. Bigyan mo kami ng kagalakan na hindi nakabase sa pera, kundi sa presensya mo. At bigyan mo kami ng pananalig na kahit ang bulaklak sa desyerto ay nabubuhay, kaya't kami rin ay muling sisibol sa tamang panahon. Salamat o Diyos, sapagkat kahit kami salat sa material na bagay, hindi kami kailanman naging salat sa iyong pagmamahal. Sa ngalan ng aming tapat na tagapagligtas na si Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa iyo. Hindi bilang mga perpektong anak, kundi bilang mga taong sugatan, pagod, at halos wala nang maibigay. O Diyos, ang buhay po namin ay tila ba dumaan sa apoy. Sunod-sunod na pagsubok, paulit-ulit na kabiguan, at halos wala nang pahinga sa paghihirap. Marami po sa amin ang nawalan ng kabuhayan, nagtiwala sa sarili at maging ng direksyon sa buhay. Panginoon, hindi po madali ang bumangon araw-araw ng walang kasiguraduhan kung may laman ang aming lamesa, kung may pambaon ang aming anak, kung may pamasahe sa hanap buhay. Ang iba po sa amin ay gumigising na may mga utang, may karamdaman o may mga anak na hindi na makapasok sa paaralan dahil sa kakulangan. Ang iba naman ay nalulunod na sa alalahanin, sa kaba, sa pagod na hindi nauubos, pagod sa katawan, pagod sa isip, pagod sa puso. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, narito pa rin kami kumakatok sa iyong puso, sapagkat naniniwala kami na ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagsasara ng pinto, ang Diyos na hindi kailanman bingi sa panaghoy ng mga anak mong dumaraing, ang Diyos na tapat kahit kami ay hindi palaging tapat sa iyo. Sa mundong puno ng ingay at pagkakait, ikaw ang katahimikan na aming hinaharap, ang pagkailangang hindi kailanman nauubos. Sa bawat patak ng ulan na tila walang dulo, ikaw po ang aming silong. Sa bawat gabi ng luha, ikaw ang aming pag-asa sa pagsikat ng araw. Sa bawat kakulangang hindi namin maibsan,
Ikaw ang Diyos na kayang punuin ang lahat, hindi lamang ng material, kundi ng kapayapaan, kalakasan, at pananampalatayang walang kapantay. O Diyos, kung hindi pa ngayon ang oras ng aming kasagutan, turuan mo kaming maghintay. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming magpasalamat kahit hindi perpekto ang aming sitwasyon. Dahil sa iyo, ang kakulangan ay hindi ang wakas, kundi simula ng panibagong grasya. Hindi po namin hangad ang marangyang buhay. Ang aming panalangin ay simpleng buhay na may kapayapaan, may galak, may pananampalataya, at may laman ang aming espiritu. Tulungan mo po kami, Panginoon, na sa kabila ng kahirapan ay hindi kami mawalan ng pag-asa. Na sa kabila ng kawalan, kami ay matutong magbigay ng ngiti, ng pag-unawa, ng pagdamay sa aming kapwa. Naway hindi kami masira ng sistema ng mundo, kundi hubugin mo kami upang maging mga ilaw sa gitna ng dilim. At kung kami man ay makarating na sa tagumpay, kung darating na ang panahong ang aming mga luha ay papalitan ng tuwa, ang aming kakulangan ay papalitan ng kasaganaan, huwag mong hayaang kami makalimot sa iyo, na ang aming puso ay manatiling mapagpakumbaba, sapagkat ang lahat ng meron ay nagmumula sa iyo. Ikaw lamang, O Diyos, ang tunay naming kayamanan. Sa iyong presensya may kapayapaan, sa iyong salita may katotohanan, sa iyong pagkilos may himala. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami kumakapit, sa iyo namin ibinibigay ang lahat. Salamat sa kabila ng lahat. Salamat sapagkat kahit walang-wala na kami, may Diyos kaming sapat. Sapagkat sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at kakampi sa oras ng pangangailangan. Amen. Aming Diyos na mabuti, makapangyarihan at hindi nagkukulang, kami po ay lumalapit sa iyo, hindi upang magreklamo, hindi upang manalig. Sa panahong kami ay nasa gitna ng kakulangan, kagutuman at kawalang katiyakan, kami po ay patuloy na nananampalataya na ikaw ay sapat, tapat at hindi nagpapabaya. Hindi po namin maitatanggi ang bigat ng aming sitwasyon. Marami sa amin ang halos hindi makakain ng 3 beses sa isang araw. Ang iba po ay natutulog sa karton, nagtitiis sa ulan at init. May mga pamilyang wala ng pambayad ng kuryente, mga anak na hindi na makapasok sa eskwela, at mga magulang na halos hindi na alam kung paano sila makakaraos kinabukasan. Ngunit Panginoon, kayo ang aming pag-asa. Hindi po kami lalapit sa mga maling paraan para makaraos. Hindi po kami susuko sa tukso ng pandaraya, pagnanakaw o kasinungalingan. Dahil alam po naming mas mahalaga ang aming kaluluwa kaysa sa anumang kayamanang panandalian. Turuan mo po kaming manatili sa daan ng katwiran kahit mahirap, kahit masakit, kahit parang walang resulta. O Diyos, alam namin na ikaw ay Diyos ng himala. At kung kailan kami walang-wala, doon ka mas lalong nagpapakilala. Kaya't sa bawat paghigpit ng sinturon, sa bawat paghagilap ng pamasahe, sa bawat sabaw na inuulam, sa bawat panalangin naming walang salita kundi luha, nananalig kami na naroroon ka. Panginoon, hindi lang material na tulong ang hinihiling namin,
higit pa sa pera o pagkain. Hinihiling namin ang iyong presensya. Sapagkat kung ikaw ay nasa amin, hindi kami mawawalan ng kapayapaan. Kung ikaw ay kasama namin, may pag-asa kami, kahit wala pang kasagutan. Kung ikaw ang nagtuturo ng daan, tiyak ang aming paglalakbay. Kahit ito'y dumaan sa desyerto ng buhay, turuan mo po kaming magpasalamat. Hindi lang sa panahon ng kasaganahan, kundi lalo na sa ngayon. Kung kailangan ang bawat sintimo ay may katumbas sa dasal at ang bawat pagkain ay may kasamang pagluhat pasasalamat, salamat po sa hininga ng buhay. Sa munting kalakasan, sa pamilya na hindi bumibitaw, sa mga kaibigang tapat, at higit sa lahat, sa biyayang hindi nasusukat ng laman ng aming bulsa, kundi ng laman ng aming puso. Sa araw na kami makaraos, naway hindi po kami maging mayabang, naway manatili ang puso naming mapagpakumbaba, at kami mismo'y maging daan upang ang iba ay makaranas din ng iyong kabutihan. Kung paano mo kami tinulungan sa aming kahirapan, gamitin mo rin kami upang maging tulong sa iba. Kaya ngayon, O Diyos, habang kami ay patuloy na naghihintay ng kaginhawaan, hinihintay din namin ang mas mapalapit sa iyo. Huwag mo pong sayangin ang aming mga luha. Gamitin mo po ang aming mga pagsubok upang mahubog ang aming pananampalataya. Patatagin mo ang aming loob, palalimin ang aming tiwala, at linangin ang aming puso upang laging nakatuon sa iyo. Kami ay salat sa yaman ng mundo, ngunit mayaman sa pag-asa, at ang pag-asang ito ay nakasandig lamang sa iyo, O Diyos, na hindi kailanman pumalya. Sa pangalan ni Jesus, ang aming manggagawang langit, ang aming dakilang tagapagtaguyod, ang aming hari sa panahon ng kakulangan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Bago tayo manalangin, alalahanin natin na lahat tayo ay dumaraan sa iba't ibang uri ng suliranin sa buhay. Mga pagsubok na tila mabigat at mahirap lampasan. Problema sa pamilya, kabuhayan, kalusugan o sa ating sarili. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may Diyos tayong maaasahan. Diyos na hindi natutulog, hindi nagkukulang, at laging nariyan upang umalalay sa atin sa oras ng pangangailangan. Ngayong lalapit tayo sa Kanya, dalhin natin ang ating mga pag-aalala, takot at pasanin. Huwag tayong matakot na umamin sa Kanyang harapan, sapagkat alam niya ang laman ng ating puso. Hilingin natin ang Kanyang lakas sa gitna ng kahinaan, kaliwanagan sa gitna ng pagkalito, at kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Tayo'y manalangin, nagtitiwala ang Diyos ay tapat at may magandang layunin sa likod ng bawat pagsubok. Aming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong bugbog ng pangamba. Isipan na hindi na makaisip ng solusyon at katawang halos wala ng lakas. Sa bawat araw na lumilipas, Panginoon, ramdam namin ang hirap ng buhay, ang bigat ng responsibilidad, ang lalim ng pangangailangan, at ang patong-patong na pagsubok na tila hindi na natatapos. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang pinipili naming lapitan.
dahil ikaw ang tanging hindi nagbabago. Panginoon, sa tuwing napupuno ng alalahanin ang aming mga puso, sa tuwing kami napapaluha sa katahimikan ng gabi, sa tuwing kami nagbibilang ng bariyang kulang pa sa araw-araw na gastusin, ikaw po ang aming pinaghahawakan. Hindi po namin palaging naiintindihan kung bakit tila ba sunod-sunod ang kakapusan at kabiguan sa aming buhay. Ngunit nagtitiwala kami na sa likod ng lahat ng ito ay may mabuting layunin ka pa rin. Kung ang aming mga kamay ay wala nang mahawakan kundi ang hangin, Panginoon, ikaw po ang maging aming sandigan. Kung ang aming bulsa ay walang laman, punuin mo ito ng pag-asa. Kung ang aming tahanan ay salat sa material na bagay, puspusin mo ito ng iyong presensya at kapayapaan. Turuan mo po kaming makita ang halaga ng mga simpleng biyaya sa material na bagay. Puspusin mo ito ng iyong presensya at kapayapaan. Turuan mo po kaming makita ang halaga ng simpleng biyaya, ang halakhak ng isang anak, ang mainit na kanin sa mesa, ang simpleng salamat mula sa isang kabiyak, ang muling pagising sa umaga. Panginoon, sa panahong kami pinanghihinaan ng loob, palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Paalalahanan mo kami na kahit ang mga ibon sa langit ay hindi nagtatanim, ngunit hindi mo pinababayaan. Kaya kami na iyong minamahal ng higit pa sa kanila ay kailanman hindi mo iiwan. Kapag kami dinadalaw ng takot, palitan mo ito ng kapayapaan. Kapag kami lumulubog sa pag-aalala, itaas mo kami ng iyong mga kamay. Hindi po namin hangad ang karangyaan, kundi ang katiyakan na hindi mo kami kailanman pababayaan. Hindi man kami palaging may sapat na pera, pero kung kami ay may kapayapaang galing sa iyo, sapat na iyon. Hindi man kami laging tagumpay sa paningin ng mundo, ngunit kung kami ay naglalakad sa liwanag ng iyong biyaya, kami tunay na pinagpapala. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw. Kahit na hindi malinaw ang aming kinabukasan, bigyan mo kami ng tapang upang patuloy na magsikap. Kahit na hindi agad namin makita ang bunga ng aming pagpapagal, bigyan mo rin kami ng puso na marunong magpasalamat. Hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa mga sandaling kami ay kapos, sapagkat sa kahirapan mas lalong nahuhulog ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming maging bukas palad sa kabila ng aming kakulangan, na kami ay maging instrumento ng pag-asa at pag-ibig sa aming kapwa, na kagaya rin naming dumaranas ng pagsubok. Turuan mo kaming magbahagi hindi lamang na material na bagay, kundi ng pag-asa, ng dasal, at ng presensya. At kapag dumating na po ang panahon ng iyong pagtugon, ang panahong ang aming mga luha ay mapapalitan ng kagalakan, ang aming mga kamay ay muling mapupuno, ang aming mga pangarap ay muling mabubuo, hayaan mong maibalik namin ang lahat ng papuri sa iyo. Sapagkat sa simula, sa gitna at sa wakas ng lahat ng bagay,
Ikaw lamang ang aming yaman na hindi kailanman nauubos. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong kabutihang hindi sumusuko kahit kami ay paulit-ulit na nadarapa. Salamat sa grasya mong sapat para sa bawat araw at sa pangakong hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ito po ang aming taimtim na panalangin mula sa pusong pagod, ngunit kumakapit pa rin sa ngalan ng aming Panginoong Hesus na siyang aming tagapagligtas at pag-asa. Amen. O Diyos na tapat sa lahat ng panahon, kami po ay lumalapit sa iyo na may dalang bigat na halos hindi na namin kayang buhatin. Ang aming mga balikat ay pinapasan ang mga problema ng pamilya, kabuhayan at kinabukasan. Minsan, parang walang liwanag sa dulo ng tunnel. Parang araw-araw na lang ay paulit-ulit ang laban at tila walang pagbabago. Panginoon, pagod na po ako. Hindi lang katawan ang pagod, kundi pati na rin ang puso't isipan. Nakangiti ako sa harap ng iba, pero sa likod ng bawat ngiti ay may mga tanong na walang sagot. Paano na bukas? Paano ang mga anak ko? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Ngunit sa gitna ng mga tanong, may bahagi pa rin sa puso kong naniniwala na hindi mo po kami iiwan. O Diyos, sa bawat pagkatapa, tulungan mo po akong bumangon. Kapag wala na po akong masandalan, kayo po ang maging unan ng aking pagod. Kapag wala na akong ibang marinig kundi ingay ng pag-aalala, ikaw po ang maging tinig ng kapayapaan. Kapag wala na akong ibang makita kundi dilim ng kahirapan, ikaw po ang liwanag na magbibigay ng direksyon. Turuan mo akong magpasalamat kahit wala akong maraming dahilan. Turuan mo akong kumapit kahit pakiramdam ko ay nauubos na ako ng pananampalataya. Paalalahanan mo akong ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa laman ng aking wallet, kundi sa laman ng puso kong nagtitiwala sa iyo. O Diyos, kung hindi po man agad alisin ang kahirapan, paguhin mo po sa gitna nito. Paguhin mo po ako sa gitna nito. Gamitin mo ang panahong ito para hubugin ako, para turuan ako ng tunay na pagtitiis, pagpapakumbaba at pag-asa. At kung sakaling ang kasagutan sa aking mga panalangin ay hindi pa ngayon, turuan mo akong maghintay ng may galak at pananampalataya. Nais kong makita ang kahirapan hindi bilang sumpa, kundi bilang proseso. Isang daan kung saan ako mas mapapalapit sa iyo. Sapagkat sa panahon ng kasaganaan, madaling makalimot. Ngunit sa panahon ng kawalan, doon ko tunay na nararamdaman ang iyong presensya. Doon ko naririnig ang iyong tinig. Doon ko nakikilala ang iyong pagkalinga. Panginoon, kung sakaling may taong makakabasa o makarinig ng panalangin ito na dumaranas din ng matinding kakulangan, naway ito'y magsilbing paalala sa amin pareho na hindi pa tapos ang kwento at ang Diyos ay laging gumagawa sa likod ng katahimikan. Bigyan mo po kami ng lakas na bumangon bawat araw. Bigyan mo kami ng kagalakan
na hindi nakabase sa pera, kundi sa presensya mo. At bigyan mo kami ng pananalig na kahit ang bulaklak sa desyerto ay nabubuhay, kaya't kami rin ay muling sisibol sa tamang panahon. Salamat o Diyos, sapagkat kahit kami salat sa material na bagay, hindi kami kailanman naging salat sa iyong pagmamahal. Sa ngalan ng aming tapat na tagapagligtas, si Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa iyo, hindi bilang mga perpektong anak, kundi bilang mga taong sugatan, pagod at halos wala nang maibigay. O Diyos, ang buhay po namin ay tila ba dumaan sa apoy. Sunod-sunod na pagsubok, paulit-ulit na kabiguan, at halos wala nang pahinga sa paghihirap. Marami po sa amin ang nawala ng kabuhayan, ng tiwala sa sarili, at maging ng direksyon sa buhay. Panginoon, hindi po madali ang bumangon araw-araw nang walang kasiguraduhan kung may laman ang aming lamesa, kung may pambaon ang aming anak, kung may pamasahe sa hanap buhay. Ang iba po sa amin ay gumigising na may mga utang, may karamdaman, o may mga anak na hindi na makapasok sa paaralan dahil sa kakulangan. Ang iba naman ay nalulunod na sa alalahanin, sa pagod na hindi nauubos, pagod sa katawan, pagod sa isipan, pagod sa puso. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, narito pa rin kami kumakatok sa iyong puso, sapagkat naniniwala kami na ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagsasara ng pinto. Ang Diyos na hindi kailanman bingi sa panaguhoy ng mga anak mong dumaraing. Ang Diyos na tapat kahit kami ay hindi palaging tapat sa iyo. Sa mundong puno ng ingay at pagkakait, ikaw ang katahimikan na aming hinaharap. Ang pagkalingang hindi kailanman nauubos. Sa bawat patak ng ulan na tila walang dulo, ikaw po ang aming silong. Sa bawat gabi ng luha, ikaw ang aming pag-asa sa pagsikat ng araw. Sa bawat kakulangang hindi namin maibsan, ikaw ang Diyos na kayang punuin ang lahat. Hindi lamang ng material, kundi ng kapayapaan, kalakasan, at pananampalatayang walang kapantay. O Diyos, kung hindi pa po ngayon ang oras ng aming kasagutan, turuan mo po kaming maghintay. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming magpasalamat kahit hindi perpekto ang aming sitwasyon. Dahil sa iyo, ang kakulangan ay hindi ang wakas, kundi simula ng panibagong grasya. Hindi po namin hangad ang marangyang buhay. Ang aming panalangin ay simpleng buhay na may kapayapaan, may galak, may pananampalataya, at may laman ang aming espiritu. Tulungan mo po kami, Panginoon, na sa kabila ng kahirapan ay hindi kami mawala ng pag-asa. Na sa kabila ng kawalan, kami ay matutong magbigay ng ngiti, ng pag-unawa, ng pagdamay sa aming kapwa. Naway hindi kami masira ng sistema ng mundo, kundi hubogin mo kami upang maging mga ilaw sa gitna ng dilim. At kung kami man ay makarating na sa tagumpay, kung darating na ang panahon
Ang aming mga luha ay papalitan ng tuwa. Ang aming kakulangan ay papalitan ng kasaganaan. Huwag mong hayaang kaming makalimot sa iyo, na ang aming puso ay manatiling mapagpakumbaba, sapagkat ang lahat ng aming meron ay nagmumula sa iyo. Ikaw lamang, O Diyos, ang tunay naming kayamanan. Sa iyong presensya may kapayapaan. Sa iyong salita may katotohanan. Sa iyong pagkilos may himala. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami kumakapit. Sa iyo namin ibinibigay ang lahat. Salamat sa kabila ng lahat. Salamat sapagkat kahit walang-wala na kami, may Diyos kaming sapat. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at kakampi sa oras ng pangangailangan. Amen. Aming Diyos na mabuti, makapangyarihan at hindi nagkukulang, kami po ay lumalapit sa iyo, hindi upang magreklamo, kundi upang manalig. Sa panahong kami ay nasa gitna ng kakulangan, kagutuman at kawalang katiyakan, kami po ay patuloy na nananampalataya na ikaw ay sapat, tapat at hindi nagpapabaya. Hindi po namin maitatanggi ang bigat ng aming sitwasyon. Marami sa amin ang halos hindi na makakain ng 3 beses sa isang araw. Ang iba po ay natutulog sa karton, nagtitiis sa ulan at init. May mga pamilyang wala nang pangbayad ng kuryente, mga anak na hindi na makapasok sa eskwela, at mga magulang na halos hindi na alam kung paano sila makakaraos kinabukasan. Ngunit Panginoon, kayo ang aming pag-asa. Hindi po kami lalapit sa mga maling paraan para makaraos. Hindi po kami susuko sa tukso ng pandaraya, pagnanakaw o kasinungalingan. Dahil alam po naming mas mahalaga ang aming kaluluwa kaysa sa anumang kayamanang panandalian. Turuan mo kaming manatili sa daan ng katuwiran kahit mahirap, kahit masakit, kahit parang walang resulta. O Diyos, alam namin na ikaw ay Diyos ng himala, at kung kailan kami walang-wala, doon ka mas lalong nagpapakilala. Kaya't sa bawat paghigpit ng sinturon, sa bawat paghagilap ng pamasahe, sa bawat sabaw na inuulam, sa bawat panalangin naming walang salita kundi luha, nananalig kami na naroroon ka. Panginoon, hindi lang material na tulong ang hinihiling namin, higit pa sa pera o pagkain. Hinihiling namin ang iyong presensya, sapagkat kung ikaw ay nasa amin, hindi kami mawawala ng kapayapaan. Kung ikaw ay kasama namin, may pag-asa kami kahit walang kasagutan. Kung ikaw ang nagtuturo ng daan, tiyak ang aming paglalakbay, kahit ito'y dumaan sa desyerto ng buhay. Turuan mo po kaming magpasalamat, hindi lang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na ngayon kung kailan ang bawat sintimo ay may katumbas na dasal, at ang bawat pagkain ay may kasamang pagluhat pasasalamat. Salamat po sa hininga ng buhay, sa munting kalakasan, sa pamilya na hindi bumibitaw, sa mga kaibigang tapat, at higit sa lahat sa biyayang hindi nasusukat ng laman ng aming bulsa, kundi ng yaman ng aming puso. Sa araw na kami makaraos,
Naway hindi po kami maging mayabang. Naway manatili ang puso naming mapagpakumbaba at kami mismo'y maging daan upang ang iba ay makaranas ding ng iyong kabutihan. Kung paano mo kami tinutulungan sa aming kahirapan, gamitin mo rin kami upang maging tulong sa iba. Kaya ngayon, O Diyos, habang kami ay patuloy na naghihintay ng kaginhawaan, hinihiling din namin mas mapalapit sa iyo. Huwag mo pong sayangin ang aming mga luha. Gamitin mo po ang aming mga pagsubok upang mahubog ang aming pananampalataya. Patatagin mo ang aming loob, palalimin ang aming tiwala, at linawin ang aming puso upang laging nakatuon sa iyo. Kami ay salat sa yaman ng mundo, ngunit mayaman sa pag-asa. At ang pag-asang ito ay nakasandig lamang sa iyo, O Diyos na hindi kailanman pumalya. Sa pangalan ni Jesus, ang aming manggagawang langit, ang aming dakilang tagapagtaguyod, ang aming hari sa panahon ng kakulangan. Amen. Aming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo ngayon na may pusong bugbog ng pangamba. Isipan na hindi na makaisip ng solusyon at katawang halos wala ng lakas. Sa bawat araw na lumilipas, Panginoon, ramdam namin ang hirap ng buhay, ang bigat ng responsibilidad, ang lalim ng pangangailangan, at ang patong-patong na pagsubok na tila hindi na natatapos. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang pinipili naming lapitan dahil ikaw ang tanging hindi nagbabago. Panginoon, sa tuwing napupuno ng alalahanin ang aming mga puso, sa tuwing kami napapaluha sa katahimikan ng gabi, sa tuwing kami nagbibilang ng bariyang kulang pa sa araw-araw na gastusin, ikaw po ang aming pinaghahawakan. Hindi po namin palaging naiintindihan kung bakit tila ba sunod-sunod ang kakapusan at kabiguan sa aming buhay. Ngunit nagtitiwala kami na sa likod ng lahat ng ito ay may mabuting layunin ka pa rin. Kung ang aming mga kamay ay wala nang mahawakan kundi ang hangin, Panginoon, ikaw po ang maging aming sandigan. Kung ang aming bulsa ay walang laman, punuin mo ito ng pag-asa. Kung ang aming tahanan ay salat sa materyal na bagay, puspuson mo ito ng iyong presensya at kapayapaan. Turuan mo po kaming makita ang halaga ng mga simpleng biyaya, ang halakhak ng isang anak, ang mainit na kanin sa mesa, ang simpleng salamat mula sa isang kabiyak, ang muling pagising sa umaga. Panginoon, sa panahong kami pinanghihinaan ng loob, palakasin mo kami sa pamamagitan ng iyong salita. Paalalahanan mo kami na kahit ang mga ibon sa langit ay hindi nagtatanim, ngunit hindi mo pinapabayaan. Kaya kami na iyong minamahal ng higit pa sa kanila ay kailanmay hindi mo iiwan. Sapagkat kami dinadalaw ng takot, palitan mo ito ng kapayapaan. Kapag kami lumulubog sa pag-aalala, itaas mo kami ng iyong mga kamay. Hindi po namin hangad ang karangyaan, kundi ang katiyakan na hindi mo kami kailanman pababayaan. Hindi man kami palaging may sapat na pera, pero kung kami ay may kapayapaang galing sa iyo, sapat na iyon. Hindi man kami laging tagumpay sa paningin ng mundo, ngunit
Kung kami ay naglalakad sa liwanag ng iyong biyaya, kami tunay na pinagpala. Panginoon, bigyan mo kami ng lakas ng loob na harapin ang bawat araw. Kahit na hindi malinaw ang aming kinabukasan, bigyan mo kami ng tapang upang patuloy na magsikap. Kahit na hindi agad namin makita ang bunga ng aming pagpapagal, bigyan mo rin kami ng puso na marunong magpasalamat. Hindi lamang sa panahon ng kasaganaan, kundi lalo na sa mga sandaling kami ay kapos. Sapagkat sa kahirapan, mas lalong nahuhubog ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming maging bukas palad sa kabila ng kakulangan, na kami ay maging instrumento ng pag-asa at pag-ibig sa aming kapwa, na kagaya rin naming dumaranas ng pagsubok. Turuan mo kaming magbahagi hindi lamang ng material na bagay, kundi ng pag-asa, ng dasal at ng presensya. At kapag dumating na po ang panahon ng iyong pagtugon, ang panahong ang aming mga luha ay mapapalitan ng kagalakan, ang aming mga kamay ay muling mapupuno, ang aming mga pangarap ay muling mabubuo. Hayaan mong maibalik namin ang lahat ng papuri sa iyo, sapagkat sa simula, sa gitna, at sa wakas ng lahat ng bagay, ikaw lamang ang aming yaman na hindi kailanman nauubos. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong kabutihang hindi sumusuko. Kahit kami ay paulit-ulit na nadarapa, salamat sa grasya mong sapat para sa bawat araw. At sa pangakong hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan, ito po ang aming taimtim na panalangin. Mula sa pusong pagod, ngunit kumakapit pa rin. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang aming tagapagligtas at pag-asa. Amen. O Diyos na tapat sa lahat ng panahon, kami po ay lumalapit sa iyo na may dalang bigat na halos hindi na namin kayang buhatin. Ang aming mga balikat ay pinapasan ang problema ng pamilya, kabuhayan at kinabukasan. Minsan, parang walang liwanag sa dulo ng tunnel. Parang araw-araw na lang ay paulit-ulit ang laban at tila walang pagbabago. Panginoon, pagod na po ako. Hindi lang katawan ang pagod, kundi pati na rin ang puso't isipan. Nakangiti ako sa harap ng iba, pero sa likod ng bawat ngiti ay may tanong na walang sagot. Paano na bukas? Paano ang mga anak ko? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Ngunit sa gitna ng mga tanong, may bahagi pa rin ang puso kong naniniwala na hindi mo po kami iiwan. O Diyos, sa bawat pagkadapa, tulungan mo akong bumangon. Kapag wala na pong masandalan, kayo po ang maging unan ng aking pagod. Kapag wala na akong ibang marinig, kundi ingay ng pag-aalala, ikaw po ang maging tinig ng kapayapaan. Kapag wala na akong ibang makita, kundi dilim ng kahirapan, ikaw po ang liwanag na magbibigay ng direksyon. Turuan mo akong magmalasakit kahit wala akong maraming dahilan. Turuan mo akong kumapit kahit pakiramdam ko ay nauubusan na ako ng pananampalataya. Paalalahanan mo akong ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa laman ng aking wallet, kundi sa laman ng puso kong nagtitiwala sa iyo. O Diyos, kung hindi mo man agad alisin ang kahirapan, baguhin mo po ako sa gitna nito. Gamitin mo ang panahong ito para hubugin ako, para turuan ako ng tunay na pagtitiis,
pagpapakumbaba at pag-asa. At kung sakaling ang kasagutan sa aking mga panalangin ay hindi pa ngayon, turuan mo akong maghintay ng may galak at pananampalataya. Nais kong makita ang kahirapan hindi bilang sumpa, kundi bilang proseso, isang daan kung saan ako mas mapapalapit sa iyo. Sapagkat sa panahon ng kasaganaan, madaling makalimot. Ngunit sa panahon ng kawalan, doon ko tunay na nararamdaman ang iyong presensya. Doon ko naririnig ang iyong tinig. Doon ko nakikilala ang iyong pagkalinga. Panginoon, kung sakaling may taong makakabasa o makarinig ng panalangin ito na dumaranas din ng matinding kakulangan, naway ito'y magsilbing paalala sa amin pareho na hindi pa tapos ang kwento at ang Diyos ay laging gumagawa sa likod ng katahimikan. Bigyan mo po kami ng lakas na patuloy na bumangon bawat araw. Bigyan mo kami ng kagalakan na hindi nakabase sa pera kundi sa presensya mo. At bigyan mo kami ng pananalig na kahit ang bulaklak sa desyerto ay nabubuhay, kaya't kami rin ay muling sisibol sa tamang panahon. Salamat o Diyos sapagkat kahit kami salat sa material na bagay, hindi kami kailanman naging salat sa iyong pagmamahal. Sa ngalan ng aming tapat na tagapagligtas na si Jesus. Amen. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, kami po ay muling lumalapit sa iyo. Hindi bilang mga perpektong anak, kundi bilang mga taong sugatan, pagod, at halos wala nang maibigay. O Diyos, ang buhay po namin ay tila ba dumaan sa apoy. Sunod-sunod na pagsubok, paulit-ulit na kabiguan, at halos wala nang pahinga sa paghihirap. Marami po sa amin ang nawalan ng kabuhayan, nagtiwala sa sarili at maging ng direksyon sa buhay. Panginoon, hindi po madali ang bumangon araw-araw ng walang kasiguraduhan kung may laman ang aming lamesa, kung may pambaon ang aming anak, kung may pamasahe sa hanap buhay. Ang iba po sa amin ay gumigising na may mga utang, may karamdaman o may mga anak na hindi na makapasok sa paaralan dahil sa kakulangan. Ang iba naman ay nalulunod na sa alalahanin, sa kaba, sa pagod na hindi nauubos, pagod sa katawan, pagod sa isip, pagod sa puso. Ngunit Panginoon, sa kabila ng lahat ng ito, narito pa rin kami kumakatok sa iyong puso, sapagkat naniniwala kami na ikaw ang Diyos na hindi kailanman nagsasara ng pinto. Ang Diyos na hindi kailanman bingi sa panaghoy ng mga anak mong dumaraing. Ang Diyos na tapat kahit kami ay hindi palaging tapat sa iyo. Sa mundong puno ng ingay at pagkakait, ikaw ang katahimikan na aming hinaharap. Ang pagkailangang hindi kailanman nauubos. Sa bawat patak ng ulan na tila walang dulo, ikaw po ang aming silong. Sa bawat gabi ng luha, ikaw ang aming pag-asa sa pagsikat ng araw. Sa bawat kakulangang hindi namin maibsan, ikaw ang Diyos na kayang punuin ang lahat. Hindi lamang ng material, kundi ng kapayapaan, kalakasan, at pananampalatayang walang kapantay. O Diyos, kung hindi pa ngayon ang oras ng aming kasagutan, turuan mo kaming maghintay. Turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming magpasalamat kahit hindi perpekto ang aming sitwasyon.
Dahil sa iyo, ang kakulangan ay hindi ang wakas, kundi simula ng panibagong grasya. Hindi po namin hangad ang marangyang buhay. Ang aming panalangin ay simpleng buhay na may kapayapaan, may galak, may pananampalataya, at may laman ang aming espiritu. Tulungan mo po kami, Panginoon, na sa kabila ng kahirapan ay hindi kami mawalan ng pag-asa. Na sa kabila ng kawalan, kami ay matutong magbigay ng ngiti, ng pag-unawa, ng pagdamay sa aming kapwa. Naway hindi kami masira ng sistema ng mundo, kundi hubugin mo kami upang maging mga ilaw sa gitna ng dilim. At kung kami man ay makarating na sa tagumpay, kung darating na ang panahong ang aming mga luha ay papalitan ng tuwa, ang aming kakulangan ay papalitan ng kasaganaan, huwag mong hayaang kami makalimot sa iyo, na ang aming puso ay manatiling mapagpakumbaba, sapagkat ang lahat ng meron ay nagmumula sa iyo. Ikaw lamang, O Diyos, ang tunay naming kayamanan. Sa iyong presensya may kapayapaan, sa iyong salita may katotohanan, sa iyong pagkilos may himala. Sa iyo kami umaasa, sa iyo kami kumakapit, sa iyo namin ibinibigay ang lahat. Salamat sa kabila ng lahat. Salamat sapagkat kahit walang-wala na kami, may Diyos kaming sapat. Sapagkat sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas at kakampi sa oras ng pangangailangan. Amen. Aming Diyos na mabuti, makapangyarihan at hindi nagkukulang, kami po ay lumalapit sa iyo, hindi upang magreklamo, hindi upang manalig. Sa panahong kami ay nasa gitna ng kakulangan, kagutuman at kawalang katiyakan, kami po ay patuloy na nananampalataya na ikaw ay sapat, tapat at hindi nagpapabaya. Hindi po namin maitatanggi ang bigat ng aming sitwasyon. Marami sa amin ang halos hindi makakain ng 3 beses sa isang araw. Ang iba po ay natutulog sa karton, nagtitiis sa ulan at init. May mga pamilyang wala ng pambayad ng kuryente, mga anak na hindi na makapasok sa eskwela, at mga magulang na halos hindi na alam kung paano sila makakaraos kinabukasan. Ngunit Panginoon, kayo ang aming pag-asa. Hindi po kami lalapit sa mga maling paraan para makaraos. Hindi po kami susuko sa tukso ng pandaraya, pagnanakaw o kasinungalingan. Dahil alam po naming mas mahalaga ang aming kaluluwa kaysa sa anumang kayamanang panandalian. Turuan mo po kaming manatili sa daan ng katwiran kahit mahirap, kahit masakit, kahit parang walang resulta. O Diyos, alam namin na ikaw ay Diyos ng himala. At kung kailan kami walang-wala, doon ka mas lalong nagpapakilala. Kaya't sa bawat paghigpit ng sinturon, sa bawat paghagilap ng pamasahe, sa bawat sabaw na inuulam, sa bawat panalangin naming walang salita kundi luha, nananalig kami na naroroon ka. Panginoon, hindi lang material na tulong ang hinihiling namin, higit pa sa pera o pagkain. Hinihiling namin ang iyong presensya. Sapagkat kung ikaw ay nasa amin, hindi kami mawawalan ng kapayapaan. Kung ikaw ay kasama namin, may pag-asa kami, kahit wala pang kasagutan. Kung ikaw ang nagtuturo ng daan, tiyak ang aming paglalakbay. Kahit ito'y dumaan sa desyerto ng buhay, turuan mo po kaming magpasalamat. Hindi lang sa panahon ng kasaganahan,
kundi lalo na sa ngayon. Kung kailangan ang bawat sintimo ay may katumbas sa dasal at ang bawat pagkain ay may kasamang pagluhat pasasalamat, salamat po sa hininga ng buhay, sa munting kalakasan, sa pamilya na hindi bumibitaw, sa mga kaibigang tapat, at higit sa lahat, sa biyayang hindi nasusukat ng laman ng aming bulsa, kundi ng laman ng aming puso. Sa araw na kami makaraos, naway hindi po kami maging mayabang, naway manatili ang puso naming mapagpakumbaba, at kami mismo ay maging daan upang ang iba ay makaranas din ng iyong kabutihan. Kung paano mo kami tinulungan sa aming kahirapan, gamitin mo rin kami upang maging tulong sa iba. Kaya ngayon, O Diyos, habang kami ay patuloy na naghihintay ng kaginhawaan, hinihintay din namin ang mas mapalapit sa iyo. Huwag mo pong sayangin ang aming mga luha. Gamitin mo po ang aming mga pagsubok upang mahubog ang aming pananampalataya. Patatagin mo ang aming loob, palalimin ang aming tiwala, at linangin ang aming puso upang laging nakatuon sa iyo. Kami ay salat sa yaman ng mundo, ngunit mayaman sa pag-asa, at ang pag-asang ito ay nakasandig lamang sa iyo, O Diyos, na hindi kailanman pumalya. Sa pangalan ni Jesus, ang aming manggagawang langit, ang aming dakilang tagapagtaguyod, ang aming hari sa panahon ng kakulangan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.